Hello, what's up guys? Isang mapagpalang araw po muli sa inyo guys. Nandito tayo ngayon sa Binalonan. Shoot po natin ang alagang husky ni Sir Gab Ballesteros. Ayun guys, kumadyot na si Kilua, ang kanyang husky Woolly. Yan, Woolly husky po. Sa mga gusto magpa-stud dyan na malapit sa Binalonan, PM nyo lang po si Sir Gab Ballesteros guys. Ayun, lock and load na po. Nagkatalikuran na po. Hahawakan ko po yung lalaki at babae kasi parehas po silang makulit guys, saka nangangagat, kaya andyan pa rin ako, hindi pa ako alis yan hanggat hindi pa matatanggal. Kasi yung babae nasasaktan guys, umiikot-ikot siya. Kaya nang unang stud namin ni Sir Gab, ang daming kalmot ni Sir Gab dun sa kamay niya. Yun, dahil sa hindi pa marunong maghawak yung kapatid ni Sir Gab, Sir Joshua. Ayan, kaya yung Nandyan lang ako, inipit ko na lang yung babae dyan para hindi siya magkaikot-ikot, hindi po sila ma-stress, hindi mo mapagod yung aso guys. Ayun, shoutout pala sa iyo sir, yung kapatid ni Sir Gab. Yun, shoutout din sa mother nyo at sa lola nyo na sobrang bait po. Maraming salamat po sa pamerienda, sarap na merienda namin guys. May pa-Sprite, saka gardenia with cheese. Wow, sarap guys. Yun, maraming salamat sa iyo Sir Gab sa walang sawang pagtitiwala mo sa aking maywagang kamay. Ayun guys, pawis na pawis ako dyan guys. Sobrang hirap i-shoot ng asong to. Malilikot po sila guys. Hindi naman po matatapang at nangangagat. Sobrang likot lang guys. Umiikot-ikot silang dalawa. Lalo na yung babae guys. Pag umalis na po ako dyan, nag-iikot-ikot. Baka kasi magka diferensya o magkasugat yung ari nila, kaya andyan pa rin ako hanggang sa matapos yung session guys. Sa mga hindi pa nakapalo sa aking page, please follow po. Maraming salamat po. Bye bye.